Dies irae, dies illa, salvet seculum in favilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kaibigan ni Ate Rose nung nagpagamot ito sa kanya. Taong 2013, Abu Dhabi, United Arab Emirates. Hinihingi ko kay Ate Rose kung saan eksakto sa Abu Dhabi yung pangyayaring naganap. Ang kaso nga lang hindi na niya maalala dahil noong mga panahong ginagamot niya ito, nakafocus siya dito. Yung kaibigan ng kaibigan ni Ate Rose, itago na lang natin sa pangalang Ilang-Ilang. Malamang alam niyo naman yung Ilang-Ilang. No need ko nang i-explain. Simulan na natin ang kwento. Itong si Ilang-Ilang ay merong asawang nagtatrabaho sa isang media sa Amerika. Isa siyang photographer doon. Nakadestino siya sa Abu Dhabi noong mga panahon na yon para kumuha ng mga shots sa lugar. Tumira si Ilang-Ilang ng medyo malayo sa city. Mahilig daw kasi yung asawa niya sa nature. Kaya doon sila tumira sa medyo liblib na meron namang magandang view. Bahay ang kinuha nila kahit dalawa lang silang titira doon. At yung bahay na yon, merong garden. Doon sa garden, may iba't ibang klase ng halaman. Isang hapon daw nung wala ang asawa niya, natuwa daw siya sa mga aloe vera na nandoon. Ang lalaki daw tsaka ang tataba. Naisipan niya maglagay ng konti sa buhok niya. Siguro wala siyang magawa ng mga oras na yon, kaya tamang trip-trip lang. Nung kukuha na daw siya ng aloe vera, hindi daw niya maputol ito kasi napakakapal at taba daw. Tapos ang lalaki din ng mga tinik sa gilid. Kaya ang ginawa niya, tutal, konti lang naman ang kailangan niya. Kumuha siya ng malaking kutsilyo at tinagpas niya ito. Nakailang ulit daw siya ng pagtagpas dito. At nung nakakuha na siya, nilagay niya na kaagad sa buhok niya. Binabad niya daw ito ng halos 10 minutes. Para sa mga hindi nakakaalam ng gamit ng aloe vera sa buhok natin, nakakatulong ito dahil nire-repair nito yung mga dead skin cells natin sa anit. Yun yung mga nagkukos ng balakubak. At saka, pwede din itong option ninyo kapag wala kayong conditioner. Maganda kasi ito sa buhok at talaga namang napaka-healthy. Wow! Dami kong alam ha. David Salon, ikaw ba yan? Oh, yung mga maraming balakubak dyan oh. Aloe vera is the key. Ngayon balik tayo sa kwento. Nung tapos na niyang ibabad yung aloe vera sa buhok niya, pagbanlaw niya dito, tuwang-tuwa siya sa naging resulta. Dati daw kasi nung bata pa siya, ginagawa niya na daw yun. Tapos ilang years ang lumipas, saka na lang ulit niya ginawa. Sa sobrang tuwa niya, pinagpuputol niya lahat ng aloe vera doon. Tagpas dito, tagpas doon. Sobrang saya niya nung araw na yon. Pero ang hindi niya alam, doon na magsisimula ang bangungot ng buhay niya. Halos araw-araw naglalagay na siya ng aloe vera sa buhok niya. Pero kada tingin niya sa salamin, napapansin niya nagkakaroon siya ng maliliit na linya sa noo niya. Akala niya daw dry skin lang. Kaya pati yung noo niya nilagyan niya na rin ng aloe vera. Kada araw daw, napapansin niyang may iba't ibang tumutubong linya sa buong mukha niya. Tapos yung pisngi niya, sobrang hapdi daw kapag nababasa ng tubig. Inisip nilang mag-asawa baka sunburn lang daw. Kaya ang ginawa nila, nagpakonsulta sila sa isang derma. Nagbigay naman yung derma ng ilang cream na i-apply niya sa mukha niya bago siya matulog. Unang gabi niya, pagtapos ng pagkonsulta niya sa derma. Nung na-apply niya na yung cream sa buong mukha niya, humiga siya at nagsimula ng hanapin ang antok niya. Maya-maya lang, naramdaman niyang parang nagbibitak-bitak yung mukha niya. At nung hawakan niya ito, sobrang hapdi daw. Hindi niya daw magawang sumigaw dahil kada ibubuka niya ang bibig niya,
nararamdaman niya yung hapdi na parang pinupunit yung buong mukha niya. Kasabay pa ng pagtulo ng luha niya sa mukha. Pakiramdam niya para daw itong isang blade na dahan-dahan siyang hinihiwa pababa. Yung asawa niya, tarantang-taranta at hindi alam ang gagawin. Niyakap na lang siya ng asawa niya at pilit na pinapakalma. Tumagal lang daw yun ng 3 minuto, pero pakiramdam niya 10 oras siyang nagtitiis sa sobrang sakit at hapdi. Makalipas ang 3 minuto, unti-unting humupa yung sakit at tuluyan na siyang nakatulog. Kinaumagahan, pumunta ulit sila sa isang derma. Pero sa ibang derma na sila nagpakonsulta. Baka kasi meron daw ibang option. Pero pagtapos ng check-up niya, yun at yun pa rin ang binibigay sa kanyang gamot. Parang nga nangyari, pareho nang nakita yung unang derma at itong pangalawa. Ang ginawa niya, hindi niya na ginamit yung cream. Ayaw niya na kasing maulit yung sakit na naramdaman niya nung gabing yun. Lumipas ang 2 araw. Umaga daw yun eh. Pagtingin niya sa salamin ng CR, halos pumalikwas siya sa sobrang pagkagulat sa nakita niya. Dahil nakita niya, yung mukha niya sobrang tanda na. Bagsak ang pisngi niya. Yung noo parang sinimentong nagbibitak-bitak. At meron daw siyang isang malaking hiwa sa mukha niya mula sa noo pababa sa kaliwang pisngi. Nataranta siya sa nakita niya. Kaya ang ginawa niya, hinilamusan niya agad ito. Pagtingin niya ulit sa salamin, bumalik sa dati yung mukha niya. Pero yung pisngi niya, nakabagsak na ito at parang unti-unti na siyang tumatanda. Sobrang naalarma na siya sa sitwasyon niya. Kaya kinausap niya ang asawa niya at nagpaalam siyang uuwi na muna siya ng Pilipinas. Kasi doon lang daw merong makakagamot sa kanya. Mahirap na daw yung sitwasyon niya. Kaya hihingi na siya ng tulong sa mga kakilala niyang manggagamot. Si Ilang-Ilang kasi laking Iloilo. Kaya talagang naniniwala siya sa mga engkanto, duwende, aswang o kung ano-ano pa. Gusto sanang sumama ng asawa niya sa Pinas. Ang kaso nga lang, nakatali siya sa Abu Dhabi. Kabi-kabila kasi yung shoot niya doon kaya hindi niya nasamahan ang asawa niya. Nung mismong araw din na yun, nag-book agad siya ng tiket para makauwi ng Pilipinas. Kinuha niyang biyahe yung pang-umaga kinabukasan. Hand carry lang ang dala niya noong mga oras na yun. Kasi ang alam niya sa sarili niya hindi siya magtatagal sa Pilipinas. Nung nasa airport na daw siya, naghihintay na lang na makasakay ng eroplano. Meron daw siyang nakitang isang maliit na itim na ibon. Nasa gilid daw yun ang upuan niya. Doon sa susunod na upuan, merong Pilipinong uuwi din. Tinanong niya kung nakikita din daw ba nito yung ibon na yun. Sabi ng isang Pinoy, wala naman daw siyang nakikita. Tinitigan niya lang yung ibon. At ayon sa paglalarawan ni Ilang-Ilang dito, maihahalin tulad daw ito sa isang uwak o crow. Ito yung klase ng ibon na sobrang itim. Ultimo ang tuka nito at mga mata sobrang itim. Pwede nyo i-google kung sakali lang na hindi nyo alam kung anong klaseng ibon ito. Nung titigan niya daw ito, pakiramdam niya para siyang kinakausap. Ang hindi niya pala alam, unti-unti na pala siya nitong hinihypnotize. Hanggang sa pakiramdam niya, inaantok na siya. Bigla siyang nagulat nung maalala niyang meron siyang flight. At nung bumalik siya sa ulirat, hindi niya namalaya na 4 na oras na pala siyang nakaupo doon. Kaya ang nangyari, naiwan siya ng eroplano. Pagbalik niya ng tingin sa upuan, wala na dun yung ibon. Kaya ang ginawa niya, bumili ulit siya ng tiket nung mismong araw din na yun. Ayon pa dito, sobrang mahal daw nung tiket na nabili niya. Kaso no choice siya eh. Kailangan niyang umuwi ng Pilipinas. Di kalaunan nakauwi siya ng Pilipinas. At ang una niyang ginawa nung nandito siya, dumiretso siya ng Iloilo. Doon kasi talaga siya nakatira at nandun pa rin yung mga natitira niyang kamag-anak. Unang-unang pinuntahan niya doon ay yung kaibigan niya. Yung kaibigan niya na yon merong boarding house.
At nasa loob ng boarding house na yon, si Ate Rose. Mga alas 8 daw ng gabi, merong katok ng katok sa boarding house. Pagbukas ng pintuan ng may-ari, nagimbal daw siya sa nakita niya. Dahil halos hindi niya na makilala yung dati niyang kaibigan. Gulat na gulat siya kasi sobrang tanda na daw ng itsura nito. At ayon sa paglalarawan ni Ate Rose nung nakita niya si Ilang-Ilang, yung mukha daw nito ay sobrang putla. Yung labi niya nagbibitak-bitak na dahil sa mga sugat. Yung pisngi nakalaylay na. Tapos yung noo daw sobrang daming maliliit na guhit na para bang hiniwa-hiwa. Saktong pagdating daw ni Ilang-Ilang doon sa boarding house, meron silang narinig na merong malaking ibong humuhuni sa itaas ng bubong. Tumingala silang tatlo at narinig nila na paikot-ikot daw yung ibon. Yung tunog parang... Yung narinig ko nga yan. Sabi ko kay Ate Rose, "Ate, baka naman manok na pula yun." Pero hindi daw. Kakaiba daw yung tunog. Sumagi sa isip ni Ate Rose na hindi yun aswang. Kasi iba daw yung huni. Yung humuhuni daw sa itaas ng bubungan nila ay isang mataas na uri ng engkanto. Unang ginawa ni Ate Rose ay kumuha siya ng asin sa kusina. Nilagay niya ng asin yung ibaba ng pintuan para daw hindi ito makapasok. Tapos lumabas siya ng bahay at nagsaboy siya ng asin sa bubungan. Pagsaboy na pagsaboy niya daw nun, agad-agad lumipad papalayo yung ibon. Sabi niya kay Ilang-Ilang meron siyang sunod. Sa mga hindi nakakaalam, kapag manggagamot ang nagsabi ng salitang sunod, ang ibig sabihin sa kanila niyan, merong sumusunod sa iyo na engkanto, aswang, maligno, duwende, kapre, o kung ano-ano pang mga elemento. Kadalasan sa gumagawa ng sunod ay yung mga ligaw na kaluluwa. Minsan kasi meron tayong aura na maganda sa paningin nila. At minsan naman, merong pangit na aura. Yan yung mga sinasapian o mga napoposes. Kalimitang may orang ganyan, yung mga taong depressed at stress. Kaya iwasan yung ma-stress ha. Balik tayo sa kwento. Nung ginawa daw yun ni Ate Rose, parang sobrang gaan daw ng pakiramdam ni Ilang-Ilang. Parang nakahinga daw siya ng maluwag. Tapos medyo nawala yung sobrang hapding nararamdaman niya sa mukha niya. Nung gabing yun medyo may jet lag pa siya. Kaya ang ginawa niya, nag-iwan na lang siya ng pera sa kaibigan niya para bumili ng almusal kinabukasan. Nagbigay din siya ng ekstrang pera para sa mga bibilhing dahon, halaman, o kung ano-ano pang mga gagamitin ni Ate Rose para gamutin siya. Una niyang request na pagkain pa nga daw, mga kakanin. Yung mga OFW yung listeners ko dyan, ganyan din ba kayo kapag umuwi ng Pinas? Namimiss niyo ang kakanin? Nung gabing yun, hindi natulog si Ate Rose. Binantayan niya kung babalik daw ba yun. Kagaya nga ng inaasahan niya, nung mahimbing nang natutulog si Ilang-Ilang, bigla-biglang meron na naman siyang narinig na pagaspa sa itaas ng bubong. Binato niya ulit ito ng asin. Pero sa pagkakataong ito, hindi na lumayo yung ibon. Dumapo na lang ito sa isa sa mga punong nakapaligid sa bahay nila. Sinipat-sipat ni Ate Rose yung puno. Hindi naman niya magawang batuhin ng asin yung puno. Kasi baka may iba siyang tamaan. Pero pagtingin niya sa ibaba ng puno, meron siyang nakitang isang napakatangkad na nilalang. Yung mukha daw nito, taong-tao talaga. Pero yung mata nito kulay dilaw. Yung katawan, sobrang itim ng balat. Mahaba ang mga braso na halos sumayad na sa lupa. At doon niya nakita na meron itong hiwa sa gitna ng muka. Nakatitig daw ito sa bintana kung nasaan ang kwarto ni Ilang-Ilang. Hindi naman daw nanlilisik yung mga mata nito. Parang normal lang daw na nakatingin.
Maya-maya pa, dahan-dahan daw itong tumitingin sa kanya. Inihanda ni Ate Rose yung kamay niyang may asin. Para daw kung sakasakaling lusubin siya, agad niya itong mababato. Pero mali si Ate Rose. Tumingin sa kanya ito at dahang-dahang ngumiti kasabay ng paglabas ng mga naglalakihang ngipin nito. At habang nakangiti ito, itinuturo niya yung kwarto kung nasaan si Ilang-Ilang. At pagtingin ni Ate Rose doon sa kwarto, sabay balik tingin doon sa nilalang. Bigla-bigla daw itong nawala. At ilang minuto lang, nakarinig siya na parang may nagwawala doon sa bubungan. Panay huni at pagaspas daw ng pakpak nito. Hindi nagdalawang isip si Ate Rose na sabuyan ito ng asin ng paulit-ulit. Hanggang sa bigla na lang daw itong tumigil. Pero hindi niya narinig na lumipad papalayo. Hindi natulog si Ate Rose noon at naghintay siyang mag-umaga. Nung nakikita niyang pasikat na yung araw, iniwan niya na si Ilang-Ilang at nagsimula na siyang mamili ng mga kakailanganin niya. Unang-una niyang binili yung mga kakanin syempre. Tapos pumunta siya sa likod ng bahay at doon ay namita siya ng samot-saring mga halaman. Una niyang ginawa ay nag-orasyon siya ng buhay na salita sa isang tubig. Kasabay nun ay inihalo niya doon ang iba't ibang klase ng halaman at dahon. Tapos nilagyan niya ito ng langis na gawa sa gata ng nyog. At dahan-dahan niyang ipinahid ito sa mukha ni Ilang-Ilang. Pakiramdam daw ni Ilang-Ilang, sobrang maligamgam yung tubig na parang kinakamot-kamot daw yung mukha niya. Pero wala siyang nararamdamang sakit o hapdiman lang. Kung maaalala niyo sa kwento ko, kapag nadadampian ng tubig yung mukha niya, para daw itong sinusunog o hinihiwa ng blade. Pero sa pagkakataong yun, gustong-gusto niya yung pakiramdam. Ang sabi ni Ate Rose, huwag muna siyang maghihilamos o maliligo. Yung ginawa na muna niya ang gamitin niya hanggang sa gumaling siya. Inabot siya ng 1 linggo mahigit sa bahay ng kaibigan niya. Kada gabi, nandoon pa rin daw yung ibon. Hanggang sa unti-unti na din itong nawala. At ayon kay Ate Rose, nung nawala daw yung pagbisita ng ibon, dahan-dahang bumabalik sa normal yung mukha ni Ilang-Ilang. Ang ginawa naman ni Ate Rose para hindi na bumalik yung ibon, nagpausok siya ng insenso at ng iba't ibang klaseng halaman na pangontra sa mga engkanto. Hanggang sa tuluyan na itong gumaling. Nung araw na babalik na ng Abu Dhabi si Ilang-Ilang, nag-abot ito kay Ate Rose ng isang sobrang merong tig-1,000. Ang tansya ni Ate Rose doon, mga 40 to 50K daw ang laman kasi medyo makapal eh. Ang ginawa ni Ate Rose, tinanggihan niya ito. At ang tanging hiningi niya lang kay Ilang-Ilang ay piso. Bakit piso? Dahil sabi ni Ate Rose, ang kapangyarihang meron siya para magpagaling o makatulong sa ibang tao ay hiram lamang. Kaya naman piso lang ang hinihingi niya para bayaran pabalik yung pinaghiraman niya ng kapangyarihan. Inaalay niya yun sa altar, minsan sa puno, minsan sa lupa, o kung saan pakiramdam niya, doon niya hiniram yung kapangyarihan. Nung nakabalik na si Ilang-Ilang sa Abu Dhabi, ilang buwan lang na destino na sa ibang bansa yung asawa niya. Lahat ng naipundar niyang gamit doon, pinadala niya lahat kay Ate Rose. Gulat na gulat si Ate Rose kasi ang daming gamit. Pero gaya nga ng sinabi ni Ate Rose sa kanya, hindi niya tatanggapin ang lahat ng yon. Kaya yung mga gamit, napunta na lang doon sa may-ari ng boarding house na kaibigan nila pareho. Ang lupit ng kwento no? Isipin nyo, nasa Abu Dhabi pa talaga yung engkanto. Paano kung wala talagang alam yun na biktima? Di tuluyan na din siyang kinuha. Kaya yung mga napapanood ko sa mga video na biglang nawawala, nagkakaroon ng biglaang sakit, mga kapansanan na hindi kayang ipaliwanag ng science,
Feeling ko sila talaga yung may gawa eh. Kasi sabi lahat napapaliwanag ng science. Eh bakit may mga kaso na sinasabing hindi na kayang ipaliwanag ng science? Sige nga. Ay, nako. Sadyang napaka-misteryoso talaga ng mundong ginagalawan natin. Minsan hindi mo na alam kung kanino ka maniniwala. Pero syempre, may sarili ka namang utak. Yun eh kung meron man. Sana marami kayong natutunan sa kwentong ito. Wala muna tayong tawang pang demonyo. May mga tulog pa eh. Pero sa susunod nating kwento, ihanda ninyo mga sarili ninyo. Dahil mamimili ako kung babalik ba tayo sa kwentong aswang o babalik tayo sa kwento ng mga mangkukulam.